face your fears, di ba? Ito yung isa sa pinakamagandang message, no, para talagang matuto kayong lumabas ng inyong comfort zone and matupad yung mga pangarap nyo, and huwag nyong malimitahan yung sarili nyo kapag kinalimutan nyo, kapag hinarap nyo yung mga takot sa puso nyo, mga kapiksi. Fear is just a state of mind, no? Nasa isip lang siya, mga kapiksi. Kung hindi natin ifo-focus ng attention yung mga fears natin, it won't happen, mga kapiksi. Hello guys, hello Taurus, welcome back to Pinay Pixie Tarot. Ang pabanggit ng episode natin for tonight is Messages from the Universe para ngayong December to January para sa Taurus, Sun, Moon, Rising, Sign, and Venus. General reading lang guys. Pwedeng mag-resonate, pwedeng hindi. Combination ng positive and negative energy. Comment down below mga kapiksi if feeling nyo nakaresonate sa inyo yung mga messages. So, yung unang message para sa inyo guys is take a leap of faith, no? So, huwag kayong matakot na sumugal, mga kapiksi. Huwag kayong matakot na sumubok ng mga bagong bagay sa inyong buhay. Especially ngayon, papasok yung bagong taon, mga kapiksi. So, magbababay na tayo sa 2023 and mag-hello naman tayo sa 2024. So, if i-analyze nyo, subukan nyo i-analyze yung inyong kabuhayan ngayong 2023, and if wala kayong nakitang pagbabago or magandang kaganapan, it's probably time for you to take some challenges, ramp up, ganyan. baka kailangan yung lumabas ng comfort zone, mga kapiksi, and sumubok ng mga bagong bagay. 1+1=2 palagi, mga kapiksi. Kung gusto nyo magbago yung sagot, kung gusto nyo maging 3 or 4, kailangan magbago din yung formula nyo, mga kapiksi. So maaari kayong sumubok ng mga bagong bagay, and huwag kayong matakot, mga kapiksi. Okay, so yeah, iyan ang first message sa'yo, Taurus. Yung next na mensahe naman, guys, is dreams, no? Believe in your dreams. So, huwag kayong matakot na sumubok ng mga bagong bagay, and magtiwala kayo sa inyong mga kakayahan, and follow your dreams, mga kapiksi. Believe in your dreams. Always remember, guys, that you can be, do, and have anything that you want in your reality. Kahit ano, guys, pwedeng-pwede nyo makamit sa buhay nyo as long as you can think about it and you focus on it, mga kapiksi. You can definitely have it in your life. So, be courageous, mga kapiksi. Magtiwala kayo sa sarili nyo. And trust yourself, trust the divine, and trust the process, mga kapiksi. So, yung next na message for you guys, raise your standard. So, ito guys, huwag nyong ilimit yung sarili nyo. Again, pwede kayong lumabas ng inyong comfort zone, kasi pagka nandun lang kayo sa inyong comfort zone, very limited lang yung resources nyo. Very limited lang yung pwede nyong ma-achieve sa buhay nyo. Pero pag lumalabas kayo ng inyong comfort zone, mga kapiksi, no, maaaring nandun yung iba-ibang pamamaraan, iba-ibang direction para maabot nyo yung mga pangarap nyo, even if kahit gaano pa siya kataas, mga kapiksi. So, wag na wag nyong lilimitahan yung sarili nyo. Sky is the limit, di ba? Kaya nga may ganong kasabihan, sky is the limit. Ibig sabihin nun, kahit ano, pwedeng-pwede, mga kapiksi. Raise your standard. You deserve the best, no? Deserve mo lahat ng the best sa mundo na to. Deserve mo lahat ng magagandang bagay sa mundo. Deserve mo yan, mga kapiksi. Kaya huwag mong ilimit yung sarili mo. Give it to yourself, guys. Okay? Alright. I-comment nyo na rin sa baba, mga kapiksi. I deserve all the best things in the world. Okay? I deserve all the best things in the world. Palagi nyo rin yung sasabihin sa sarili nyo, mga kapiksi, para maramdaman nyo talaga kung gano'ng ka-powerful, kung gano'ng kayo ka-deserving sa lahat ng magagandang bagay sa mundo. Alright? And then we have memories, mga kapiksi. Cherish memories of your loved ones. So, habang meron pa tayong
panahon, guys, no, sa buhay na to, sa mundong ito, cherish nyo lahat ng, mag-create kayo ng mga magagandang memories kasama ng mga taong mahal nyo sa buhay, family, unang-una, diba, your partners, your specific person, your children, your parents, guys, your best friends, your neighbors, anybody na malapit sa puso nyo. Kasi pagkalipas ng panahon, pagkalipas ng isang araw, ng isang oras, everything is just but a memory, no? So, memory na lang yung natitira. Lahat yon nangyari na sa past. So, make sure na magagandang memory yung ating tinatanim para magagandang alaala din yung ating ma-relieve sa ating isipan. And sa mga kapiksi naman natin na yumaon na yung kanilang mga mahal sa buhay, alalahanin nyo na lang yung mga magagandang alaala na meron kayo kasama yung mga mahal nyo sa buhay. Especially kung nami-miss nyo sila, mga kapiksi. Hindi sila nawala, no? They are still in our memories, in our hearts, mga kapiksi. Face your fears, diba? Ito yung isa sa pinakamagandang message, no? Para talagang matuto kayong lumabas ng inyong comfort zone and matupad yung mga pangarap nyo, and huwag nyong malimitahan yung sarili nyo kapag kinalimutan nyo, kapag hinarap nyo yung mga takot sa puso nyo, mga kapiksi. Fear is just a state of mind, no? Nasa isip lang siya, mga kapiksi. Kung hindi natin ifo-focus ng attention yung mga fears natin, it won't happen, mga kapiksi. So, you have to focus your attention dun sa dreams mo, imbis na dun sa fears mo, para yung dreams mo yung matupad or mangyari sa buhay mo. And yung pinaka-the best na kasabihan, no, na favorite ko kapag ka nabubunod natin yung card regarding fears is yung sinabi ng author dun sa Dune na novel/movie. Sabi niya dun, "I must not fear. Fear is the mind killer. It's a little death that brings obliteration." So, in layman's term, mga kapiksi, yung takot, no, dapat inaalis natin yan, kasi yan yung pumapatay sa atin, yan yung pumapatay sa mga pangarap natin sa buhay. Kapag ka ikaw ay natakot, inunahan ka ng takot at duda, wala na, game over na, mga kapiksi. So, harapin ang mga takot, guys, or alisin ang takot. Instead, mag-focus sa inyong mga dreams para talagang mangyari yung mga nais nyo sa buhay nyo, guys. And animal bond, ito, guys, hindi to mag-resonate sa lahat. Pero if in case naka-resonate kayo, especially kung mga pet owners kayo or may mga alaga kayong hayop, mga kapiksi, no, stand up for their rights, no? Kailangan alagaan nyo sila, and alagaan nyo sila na mabuti, and huwag nyo silang abusuhin, mga kapiksi, and ibigay nyo yung mga pag-aruga na karapat dapat sa kanila, mga kapiksi. Alright? Okay, so comment down below, Taurus, if ever naka-resonate kay Chan, no? And itong mga pinapa-comment ko sa inyo, i-comment nyo na sa baba, guys. "I deserve all the best things. I can have anything I want." Yan. Para maramdaman nyo, no? Maging positibo yung inyong pananaw. So, bubunot pa tayo ng isa dito, guys, habang sinashuffle natin to. Panoorin nyo muna tong video natin regarding sa ating paano mag-manifest ng abundance video course. Kapiksi, sawa ka na ba sa mga struggles at hirap sa buhay mo? Masipag ka ba at masikap sa buhay, ngunit hindi ka pa rin umaasenso? Ilang beses ka na bang nag-attempt mag-negosyo at mag-invest pero palagi ka pa rin nalulugi? Sa pagkakataon na ito ay maaaring may subconscious beliefs ka na nagiging balakid sa iyong pag-undad at pagyaman. Introducing, paano mag-manifest ng abundance video course. Dito ay matututunan mo ma-overcome ang mga balakid mo para tuluyan ka ng umunlad, umasenso, sumagana, maging matagumpay, successful at maswerte sa iyong kabuhayan, pera, trabaho, negosyo, salapi at kaperahan ng bonggang-bongga. Dali, mag-send na ng email sa pinoypixitaro@gmail.com at simulan na ang iyong pagyaman ngayon. Alright, so gusto mo bang yumaman, kapiksi? Kung gusto mong yumaman, umudlad at umasenso ng bonggang-bongga, mag-avail ka na ng course, guys, kasi sobrang ganda talaga niyan. And good news, mga kapiksi, no, dahil
Christmas season ngayon, meron tayong Christmas sale, guys. Samantalahin nyo to hanggang December 31. Magbibigay ako ng 10% discount plus one free pampaswerte subliminal, guys, sa lahat ng mag-avail ng course. Kaya mag-avail na kayo, mga kapixie. Meron din tayong email coaching, manifest your desires using the law of attraction. If meron kayo mga specific na gusto nyo i-manifest, pwedeng love and relationship, pwedeng money or career, pwede kayo magpa-book ng email coaching session with me. Mag-send lang kayo, guys, ng email sa pinaypixietaro@gmail.com. So, ito, guys, sobrang ganda ng message nito. We have action, okay? Basahin ko muna, guys, tas mamaya sabihin natin yung mensahe para sa inyo. Now is the time to act. Opportunities are here. Move forward with confidence. Your talents will always help you land on the pinnacle. Your quick wit and keen senses will lead you to success. Okay? So, kumilos, mga kabiksi, take action. Ito na yung tamang pagkakataon, especially, guys, 2024 na, January, diba? Magbabay na tayo sa 2023. Sabi ko nga, diba? I-assess nyo yung nangyari sa buhay nyo ngayong 2023 kung wala kayong nakitang kaganapan or pagbabago. Ngayong 2024, wag nyo nang sayangan, guys. This is the best time for you to act. Yung mga opportunities, papasok sa inyo, guys. And you have to move forward with confidence and alisin nyo yung fears, diba? Move forward with confidence towards your dreams, your goals, mga kapiksi. Itaas mo yung standard mo sa buhay, guys, no? And yung mga talents nyo, yan yung mag-ano sa inyo, parang yung mga talents na meron kayo, mga talents and skills nyo, no? Yan yung magdadala sa inyo ng magandang buhay, mga kapiksi. Alright? And maaari kayong magdanas ng tagumpay, success, victory. Alisin nyo itong mga takot nyo, focus on your dreams, mga kapiksi. Believe in yourself, be confident, guys. Alright? So, yeah, napakaganda ng mga messages para sa inyo. Taurus, guys, comment down below if feeling nyo naka-resonate kayo dyan. Ito yung ating 2024 kapalaran, guys. Kung hindi nyo pa napapanood, panoorin nyo na, super nice, super ganda. And ito naman yung ating success stories ng paano mag-manifest ng abundance video course. Click here to subscribe, guys. Thank you for liking, sharing, and subscribing. And see you again next time. I love you all. Have a nice day. Bye-bye.